Wapen Kabalen, magandang araw mga kakay. Nandito po tayo sa Barangay Pabanlag, Resettlement Area, Florida Blanca, Pampanga. Na kung saan may beneficiary po tayo dito. Tungkod po, no? May beneficiary tayong tungkod dito, si Lola. Hello po. Magilabas ko po. Magilabas kayo po. Nanilaging beneficiary tayo ni Doc? Rosita Garcia. Rosita Garcia, senior citizen na na. Yes. Mig-direct ya kayong kaya, kayong opisina. So, pumunta sa office po natin mga kakakay. At ito, personal po tayong pupunta sa kanila. Ito po, nandito na tayo sa bahay ni Lola Rosita. Lola Rosita? Siklad ko po. Kamusta kayo po? Ayan, may improvise na tungkol sa mga kakakayo. Ang daming mga aso. So, dinan tayo pong tungkol di mother. May nibatan king 141 akay ni Sol Party List kang number 30 Bitog Cup Jojo. Kaya katamang pambansang konsyal. Nanay, ay po kayong bayong tungkod, Nay. Opo. Nano ko po full name, Nay? Buhay pong lagyo. Rosita Garcia po. Garcia. Pila na ko pong banwa? 82. 82. Lawen mo na kasi edad miya inang ko. 19 kay ko po na 42. Oo, ako 41 niya inang ko. Suklad ko po inang. Inang dako po kanyan. Tatagal po ako. Opo. Konsilor ko po kin Florida Blanca. Opo. Konsilor ko po kasalukuyan. Dati kong kapitan king gutad. Ngayon hindi na yan andakan tungkod. Para po agamit siya na. Opo. Ano pa nga sabi ko rin kaya ko king akay ni Sol Party List? Dakala salamat kay kayuhan ako. At namurugo po, may punta ako munisipyo. Kaya kahit kaya po itang ID ko. Kaya ni po sinang pa ako bago. Menyad ko pong dita kasaw, kareng konsyal. Opo. Makaluklok, menyad ko pong pinyali kong panulo. Yun, ba? O ito po. At dinaretso ko po kayong opisina ko niya. O yan po, etad kayong personal yung tungkol ko. Opo. Dela na ako po nitang nga po ko itang karempong nangkil. Opo, yung Consyal ng Kil. Shoutout po kang Consyal Bon Bukol ng Kil. Opo. Kaya bimya po kayong team na. Opo. Kaya shoutout din kay Mayor Darren Manalansan at king Team Abe-Abe king Panyulong. So ito po na yan. Abe-Abe taong po misaup-saup para king Panyulong. Barangay Pabanlag at ng Balen, Florida Blanca. Kaya beda po din katama kaluguran ng PWDs ang po senior citizen. Ako pinka kayong pambansang konsehal Jojo Vito. Magpasalamat. King 141 akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless sa solat. Mabuhay po tayong lahat. Kaway-kaway ka ta. Salamat nito.